mga sintomas ng dengue fever. Mataas at tuloy-tuloy na lagnat ng 2 hanggang 7 araw. Pamumula ng balat, sanhi ng mataas na lagnat. Pagdurugo ng ilong o gilagid. Walang ganang kumain. Pagkahilo at pagsusuka. May laban tayo kontra dengue. Ang kailangan lang nating gawin ay mag-4S. Unang S, search and destroy. Palitan ang tubig sa plorera minsan sa 1 linggo. Linisan ang lulod ng bubong ng bahay. Linisin ang loob at labas ng timba at iba pang ipunan ng tubig. Siguraduhin walang natirang tubig ang ilalim ng lalagyan ng plato at refrigerator. Takpan ang lahat ng drum at iba pang ipunan ng tubig. Itaob ang lahat ng hindi ginagamit na imbakan ng tubig. Pangalawang S, seek immediate consultation. Kapag 2 araw nang nilalagnat, agad na kumonsulta sa doktor. Pangatlong S, say no to indiscriminate fogging, say yes only during an outbreak or epidemic. Pang-4 na S, self-protection measures. Gumamit ng insect repellent. Magsuot ng long-sleeve shirts at long pants. Ang dengue ay nakamamatay pag pinabayaan. Kung sama-sama nating supuin ang dengue, kaya natin ito mapagtagumpayan. Good morning, maabig kapusan na pinablimiran na dumarangal. Ipaparongtal sa kilamat edisyon na sa programa SPN sa Pangasinan Natan. Programan pakaranglan na saray manunan impormasyon balita. Aray nagagawgawa development yung nagagawa at sa iluyag na Pangasinan. Untan tumut. At saramay accomplishments aray arumniran insidente yaaya at napag nakabatan na pinawiran na saray Maracal Iran Pangasinense at sarayan kaplusan. Jada saray ulundasig na saray manunan impormasyon balita. Kimabutla at 220 sa kumpirmadong kaso na COVID-19 at sa iluyag na Pangasinan. Pero mangbalad na karuman at walaan niya recovery ay imabot at 8 pasyente. Kalagaran na pinablimiran na dumarangal, mansasyansyan na malat na ipapatunton at sa iluyag na Pangasinan. So, modified general community quarantine, yaayad agimapo at sign agaw, atan ayagagi manamput at Agosto 15. Maladmad ya ipatunton na sa PNP tan sa provincial government. Iray Port of Point Protocols sara may LSI ya unloob at sa luyag na Pangasinan. Peruntan na tiyagagi at saray rason o aking taragin sa kaso at lapo at saray LSI ang sasabihin sa iluyag. Kalagalagagi
Karagdagan nga pangkabuhayan na ginawditan at sa balay na San Fabian. Ya ayagagi at pikabyangan na sarete cash for work. Ya iter saray PWDs. Untan tumalagagi at sa impang-inusa na sa provincial government. Nasa 90-day dietary supplementation program para at saray mamalukon ditan at syudad na Ordaneta. Untan tumat at aramniran pasan at sa iluyag na Pangasinan ay ariat obserbaan ay ilang kabyangan ng malukon tanidan na saray masustansyan kakanan. Dahil siyempre kagad saray report sa ipasabi na saray kabyangan na Aksyon Radio Reporters naranglan at sa programa SPN sa Pangasinan Natan. Siyan-siyani nakukulob na kantabayo sa amigo yo Saksi Commander Dante. Tan natan dyan sa saray detalye na saray impormasyon balita. Patuloy niya silong luyag na Pangasinan at sa syudad na Dagupan sa modified general community quarantine malapo at sayan agaw kasumbalan ya inansu karuban na Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang gaman say aramnira na pa sa nagagi sa ngasay Metro Manila at wala at silong na general community quarantine tan aramnira na pa sa nagagi at say nakikira pasan at intiron bansa at wala ni at say modified general community quarantine. Pero sa Metro Manila, ang Agosto 1 hanggang 15, kabyangan na sa Cebu, Bulacan, Batangas, Laguna, Rizal, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Talisay City, Menglanilla, Consolacion, Zamboanga City. At likod sa Midlan lugar, Dintirong Pilipinas, at aramay nakakara asinga sa syudad na Dagupan sa iluyag na Pangasinan at wala ni at sa modified general community quarantine. Gabay ito ni Baga Agagi at mas malukak sa general community quarantine pero agagi na pagtayon obserbaan. Ang gaman medyo malulukwak tayo aking kwanyo, aray negosyo, lukas na, aray trabahadores, makapoyla at sa kaabungan, pero napag ay nunutan na nupag samay tatawgan minimum public health standard protocols at inapag tumbukan na marakal Iran Pangasinense. Singa dyan syudad na Dagupan nagagik wala tayo sa modified general community quarantine. Dakela sumpapawid kaabungan dakela ay raray unta trabaho ang syudad ang gamanantan at limitado ni so sa may transportasyon at si papalapag na natin di man GCQ ang gapunira te mass transportation pero dyan MGCQ sa syudad na Dagupan untan tumot at sa iluyag na Pangasinan medyo limukak agagi so mass transportation karuntan ito wantan iray tricycles wantan iraramay public utility vehicles public utility buses within the area tatang talagagibira pero they must have to observe the proper protocol ay agagi pikabyangan na sa wearing of face mask sa tay social distancing sa proper washing of hands tan disinfection. Katon no nanunin ng yung agagi, aray umpapasada buses, aray umpapasada irang kabyangan na public utility jeepneys, at araya at wala rami plastic barrier. Piruntan at aga alaay kinda agagi, arami ngasda, araramay talsik, nasaratay kinda agagi, at dyan sa may protocols nung pigaro sukargaan na sa may
sa kaya public utility bus no Samplura, gawo na limara. O no 18, gawo na siyambira. Uman lambangat pinablimiran dumiregal. Piaruntan at naiwasan sa spread na say virus sa tay public transport. Untan tumat, wala rin basis mat la. Diyan sakay inukan, sakay mat. Untan tumat, sara may taxi. Untan tumat agagin sa tricycles. Dogag naliligo at sang sakay labat la. No dyan sakay tricycle at sakay labat lang pasahero sunilo ganda. So it would take time at ating tragagi. At may mamagadan new normal. Pero lante, at anusan tini da iset. At ating tanagagi mira. Nga sa may sitwasyon, tasay kalaban tayo at agadangdang, ag tayo anta, ano kasi at akagamortila o na-infectila na satan iya virus. Katon na napag, iya paulit-ulit, ibabaga na sa national government untan tubad sa may local government units ay obserban tayo so wakanapagan obserban tayo sunapag ay gaon pian agontayak yan sakit at ating tara manaanusan tini tiis lang ng konti ingkwanan na presidente na say by December kwanto lang din sa may pansalita to karuman by December piano maka-availa sa national government, maka-availa sa Pilipinas sa may vaccine and intended for 20 million Filipinos. At atong tanagakibira, katon walay insita, unong dakinan Secretary Sunny Dominguez na Department of Finance, wala suna isaliw na sa bansa for 20 million Filipinos ay agagi at bakunoan na sararatan baksin ya malala po o China. Katon sa ikuan ng presidente, tiis-tiis lang muna sa ikuan to at umpawil at normal so sa Pilipinas by December katon ilalawan rapod sa isabi na sa vaccine malala po China. Itoon sa ikwanto karamalande, I promise you by the grace of the law of God, I hope by December we would be back to normal. Meron akong bakuna, ang hingin ko sa inyo ganito. Magtiis lang kayo ng konti dahil nga sa hawaan. And the country, ang bansa ay makakakuha ng kauna-unahang COVID-19 vaccine mula sa China. And even reciting its promise to prioritize the Pilipinas. Kaya believe din talaga ako sa Chinese niya. Baka ang una natin makuha from China. So palapalabag ng Presidente Duterte. That is a welcome development in times of this crisis at ating tragagi. And the President is encouraging us to become manalwar ni, mananus ni, and by December, kwantulante, piano, wala na vaccine, ay agagi at para sa Pilipino. And the government will definitely purchase 20 million. 20 million vaccine para sa 20 million Filipinos. Aton dyan luyang na Pangasinan, ang gaman na malukakla o malukak ni, wala tini, kasi adakdako so kinagagi, mangkalaw, adakdako sumapaga. Alapod sa rekomendasyon sa Direktor ng Regional Medical Center and kinan Governor Amado Espino III at si Mayor Brian Lim at i-reclassify sa Pangasinan Tandagupan tan i-revert at sa ECQ kwanda gagi pero sa ikwan na duwaran na opisyal si Governor Pogi kay Brian Lim
mansyasan siya walang modified community quarantine. Modified general community quarantine sa syudad na Dagupan. Ada dinigil. At ating talagagi. So advice, sulat o rekomendasyon ng Dr. Roland Joseph Mejia na sa Region 1 Medical Center sa Sekwan, Ingkwan Agagi, ng Dr. Ana Maria Teresa de Guzman sa Provincial Health Officer sa luyag na Pangasinan, say epekto say inbalag at ating talagagi na say number na COVID-19 at say luyag na Pangasinan dan siyudad na Dagupan is because of the fact that the result no akin bimalag at ating talagagi sa kaso, it is because of the massive testing pinablimiran na dumuringal aya at ipapatunton sa luyag na Pangasinan. Katon sisigurado na sa provincial government na Pangasinan tuloy-tuloy so active case finding pian nalabanan si kamayat na COVID-19 sa probinsya. Wala na individual yan ang papositibo katon mangko-contact tracing sa provincial government anapun ay akalimog-limog na saray ng positibo pian na test mo't ira. Impaliwawa ng Governor Spino ang gaman kasumbalan niya mga pangikurit sa probinsya na pasimbalon ng kaso ng COVID-19 at aya gagi at aya at bilang resulta at samay tataw ko niya test. Daganti pa so palabag agagi ng Governor Pogi at samay gagawin niya contact tracing at sa iluyag na Pangasinan. Meron din ho tayong mga individuals na nagte-test na positive, kaya ako nagko-contact tracing tayo at hinahanap po yung mga nakahalubilo po nila para matest din po sila. Okay, so wala ra may traces, wala ra may kontilan na kaiba, kalimog-limog. Siyempre, po namin tampian siguro pinablimiran dumaragal. Di ba? Nakakalungkot po dahil tumataas po ang ating kaso. Pero given po ito dahil sa may mga kababayan po tayong pumapasok at hindi naman natin pwede kong ibaliwala yung utos po ng national government na papasukin po itong mga kababayan po natin na local stranded individual. So si katuban ang gagi, aktibat ina na bawalan, siyempre siya papalabag na lante, although 120 bed capacity at ang halos ang po ni Kapaldwa, so 1 month tasari arumonta na sa provincial hospital, pinablimiran na dumarengal. At siyempre apprehensive kunura, tong piano sabi panaon, ay agagi no, silong at ECQ, at ang piano na okupayan namin, at very alarming kwanda, pero medyo malag ni bilang. Nitan. Kaya katulad sa may recommendation at untan tubad so rason ng gagi aga diningal. Kasi sa ibabalag na kaso na COVID-19 is because of the mass testing gagawin sa probinsya. Katulad no ang gapo sa mass testing ang gabi man positive. Agtayuan tabalot agantabalot na sa authorities. No kasi sarami nakakalimog-limog na aganta kasi na sa Pangasinense ay saray man nakakalimog-limog na lamanaya at awalaan na traces or awalaan na sa may virus na COVID-19. Kasi no, tayo man gawon na tatang tanagagik. At tayo tanong siya para na tayo aganta, nakabatan. So, umanapol, yan na lang all the while, untan ti manaya, anggad unta maong kamayatan at say
aray kabalayan tayo. So agtila alagran niya na contaminate sa amin. Ya aray at naalis na namin. Antis tayo ng galaw. So as much as possible, we would like, the provincial government would like to prevent the spread of the virus, and that is why to prevent the spread of virus, you had to make a massive testing. And kasumpalan tuntan, siyempre, ara ma-test yan ang negative. And sa rapid test or whatever it is, the swab test, siyempre, magmaliw mo arang cautious. Magmaliw laran aware. Nuntan manaya dapat at alaga ang mulay sarili. You have to observe the minimum public health standards na pagyatumbagan si ibabaga na sa Department of Health, na sa concerned agencies, piruntan at aga na ipatunton o aga na ikamayat o agtay na alisan na sa sakit ya COVID-19. Ipatuloy tayo na simbad na tatang talagagi susay kabyangan na sarata na issue kasumpalan na pigaran maganan pakamat paymano. Ngayong 2020, nakatuon ang pansin ng buong mundo sa COVID-19. Dahil panahon na ng tag-ulan, kailangan din nating atupagin ang mga sakit na tumataas ang kaso tuwing ganito na ang panahon, gaya ng dengue, gastroenteritis, leptospirosis at trangkaso. Unahin nating pag-usapan ang dengue. Bawat taon, lumalabas na nagkakaroon ng 50 to 100 million dengue infections sa buong mundo, kung saan libo-libo na pasyente ang namamatay bawat taon. Sa bansang Pilipinas, umabot sa 400,000 na kaso ng dengue noong 2019, kung saan 1,500 ang namatay. Sa ating lalawigan, 9,900 ang naitalang kaso at 22 ang nasawi. Ang dengue ay isang sakit na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat ng babaeng lamok na Aedes na may dalang dengue virus. Buong araw na pangangagat at madalas 2 oras bago sumikat ang araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Namamahay ang lamok na Aedes sa madidilim na lugar. Nangingitlog ang lamok sa mga nakaimbak at malilinaw na tubig. Ito ang mga sintomas ng dengue fever. Mataas at tuloy-tuloy na lagnat ng 2 hanggang 7 araw. Pamumula ng balat, sanhi ng mataas na lagnat. Pagdurugo ng ilong o gilagid. Walang ganang kumain. Pagkahilo at pagsusuka. May laban tayo kontra dengue. Ang kailangan lang nating gawin ay mag-4S. Unang S, search and destroy. Palitan ang tubig sa plorera minsan sa 1 linggo. Linisan ang lulod ng bubong ng bahay. Linisin ang loob at labas ng timba at iba pang ipunan ng tubig. Siguraduhin walang natirang tubig ang ilalim ng lalagyan ng plato at refrigerator. Takpan ang lahat ng drum at iba pang ipunan ng tubig. Itaob ang lahat ng hindi ginagamit na imbakan ng tubig. Pangalawang S, seek immediate consultation. Kapag 2 araw nang nilalagnat, agad na kumonsulta sa doktor. Pangatlong S, say no to indiscriminate fogging, say yes only during an outbreak or epidemic. Pang-apat na S, self-protection measures. Gumamit ng insect repellent. Magsuot ng long-sleeve shirts at long pants. Ang dengue ay nakamamatay pag pinabayaan. Kung sama-sama nating supuin ang dengue, kaya natin ito mapagtagumpayan.
changes come, we must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Ngayong 2020, nakatuon ang pansin ng buong mundo sa COVID-19. Dahil panahon na ng tag-ulan, kailangan din nating atupagin ang mga sakit na tumataas ang kaso tuwing ganito na ang panahon, gaya ng dengue, gastroenteritis, leptospirosis at trangkaso. Unahin nating pag-usapan ang dengue. Bawat taon, lumalabas na nagkakaroon ng 50 to 100 million dengue infections sa buong mundo, kung saan libo-libo na pasyente ang namamatay bawat taon. Sa bansang Pilipinas, umabot sa 400,000 na kaso ng dengue noong 2019, kung saan 1,500 ang namatay. Sa ating lalawigan, 9,900 ang naitalang kaso at 22 ang nasawi. Ang dengue ay isang sakit na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat ng babaeng lamok na Aedes na may dalang dengue virus. Buong araw na pangangagat at madalas 2 oras bago sumikat ang araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Namamahay ang lamok na Aedes sa madidilim na lugar. Nangingitlog ang lamok sa mga nakaimbak at malilinaw na tubig. Ito ang mga sintomas ng dengue fever. Mataas at tuloy-tuloy na lagnat ng 2 hanggang 7 araw. Pamumula ng balat, sanhi ng mataas na lagnat. Pagdurugo ng ilong o gilagid. Walang ganang kumain. Pagkahilo at pagsusuka. May laban tayo kontra dengue. Ang kailangan lang nating gawin ay mag-4S. Unang S, search and destroy. Palitan ang tubig sa plorera minsan sa 1 linggo. Linisan ang lulod ng bubong ng bahay. Linisin ang loob at labas ng timba at iba pang ipunan ng tubig. Siguraduhin walang natirang tubig ang ilalim ng lalagyan ng plato at refrigerator. Takpan ang lahat ng drum at iba pang ipunan ng tubig. Itaob ang lahat ng hindi ginagamit na imbakan ng tubig.
Pangalawang S, seek immediate consultation. Kapag 2 araw nang nilalagnat, agad na kumonsulta sa doktor. Pangatlong S, say no to Natan. San Nicolop kantabayo sa amigyo Saksi Commander Dante Cera. Speak kung sa may pantutungtungan tayo na ni Manny. Good morning, Kinan Dave. Walanday kan si Anthony Lim. Sa apprehension na sa head na sa Regional Medical Center alapod si Mbabalig ay kaso na sa COVID-19 at sa luyag and sa pasyente nitan at sa isolation facility at na sa Region 1. Katon nan-rekomendara nga na sa kinan Governor Espino tan si Mayor Brian Lim i-reclassify suluyag na Pangasinan from MGCQ to whatever it is o ECQ ay agagid ng create na sa may kantilan may pakakaalaw na sarito animosity among the Pangasinense and the Dagupeños. Pero agagi at say itatagay na kaso na COVID-19 at iilalo-ala po sa testing. Since the start of the contagion, at bimalagla, imabot la at 200 220 pinablimiran na dumaragal as of July 31 at naikonsidera aktibo at wala nila ka-confine bangbalat no nanunang at balbalag sa rate na sa recovery at sarayan positibo na kaso. Diyan sarayan kaplusan, sari kaso as of July 31 at diyan sa 44 iyabalay untan tumet at sa taluran na syudad na San Carlos, Ordaneta, tan Alaminos at walaan na recoveries pinablimiran na dumarangal 133 ayan ninyo agagya 133 out of 220 cases o 220 cases so aka-recover la ara 220 ng positive 133 so naka-recover legan labin sa sinatay duara manala po syudad na nagupan tan siyamira at arom yabalay so meaning sa mortality rate at sa may recovery rate at araw daw talagang mas atagay. 11 na ikumparam at sa 125 kulang yasakay porsyento. Diyan sa records ang pamoya sa may 37 kaso ay naiyarom at sa may 46 ng July 24 at rason yan timawag na review na sa classification na Pangasinan from modified general community quarantine paula at sa enhanced community quarantine ay agagi susay panawagan o sulat na Dr. Roland Mejia pero sa ikuan na Governor Amado Espino III tan si Provincial Health Officer Dr. Ana de Guzman sa imbalag na kaso na sa may palaga apalabas siya agaw at resulta na sa may renewed expanded targeted mass testing at sa frontliners at tansay balag o dakali isasabi na sa locally stranded individuals lapod ilaloan niya mas dakila kaso asum unsabi o unlusa lapuod patuloy at testing
at sa probinsya na Pangasinan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Joy, Purong Batak, Bisang Katuta. 15 minuto antes na alas 10 kabosan, singasami papalapag kayo sa may testing ay gagawin sa provincial government, sa city government of Dagupan at ay agagi at mas testing para sa frontliners, yapikabyangan na sa police, are bombero at sa Philippine Coast Guard, ay at ginawa na Provincial Health Office at gangga ng Governor Spino. Tan amin at saraya ya test, ya positive at COVID-19 at ang gabi travel history at Metro Manila. Yaaya ni ita sentro na sa coronavirus contagion at bansa or dyan abroad. Yaaya agagi at nasinggan sa mismo kresyon at nayarin nawawalan kuno na sara may community transmission disease at Pangasinan. Pero sa isasabi na sari LSI at napapatuloy at ating talaga-gimira at wala rin nalalapod tayog, balunggaw, asinggan, binalaw, uminggan, linggen, mangaldan, pusurubyo, dagupan, San Manuel at Tan Rosales. Araraya gagi ito na ng swab for reverse transcription polymerase chain reaction antis ya saraya at sunduan malalapod border na sa respective LGU tan araya gagi at ilaluan niya i-quarantine at lapin apat ya agaw antis dan nakaiba ire pamilya da. Katon sa ipapalapag ng Dr. Ana Maria Teresa de Guzman at sa may atag-tagay rate na recovery na sa at nayarin na ituro at sa may mabiskag yes immune system at sarayan ng positive ya kaso at dyan sa agagi tatangguyon ire-residente yapakasilan sa immune system at panamaglay na sa balanced diet unugipya maong tan tumbagan so amin ya safety health protocols labod sararaya o sangkamongan ya depensa laban ng COVID-19. Pero sa iba baganan pa rin Conrad sakay ko no yan pagagawin ninom na gin 2x2 kwanto. Pero ayagagi at unong sa PSO less than 5 months sa kay coronavirus at nagmali yung self-limiting medyo kimapoy apakapoy ito at aniwalan singa deadly singa nansaman nyo adapo ang ka singa sarami pigarang kaso dya at sa Pangasinan adapon inakaraman inatay rin tumbuka agaw or inatay yung tumbuka agaw di ba? So not as deadly especially gagi kasi tiran tuya kasi talagang aramay walaan na sakit ngaya ay talagang lilik naan. Pero araramay magsilsuraman asymptomatic at talagang aga basta-basta ang tapo. Aga basta-basta mo't ya titawag ko igugupo katod kyan luspukon. Aga basta-basta luspukon na sakit so sakay individual ya mabiskag sulaman to. Diba? No? Sustukan exercise, sustukan diet, sustukan ugip. Obserba mo ni proper protocol agkamot basta-basta ya kapitan natan ag basta-basta kataluan yang klase na sakit katon dyan saya gagi at unmunalan in share ay opinion ng Dr. Roel Bubis sa itinuro ng Dr. Valeriano Lopez, Regional Director na DOS bilang focal person Region 1 dan base sa record sa July 24 at sang kabalagyan ya single day surge at nasa COVID-19 at sa Pangasinan ya aya may 23 ya balon ay kumpirmadong kaso akaton na saraman na pinablimiran na dumarengal saraman
So walang gagawin. Katoon dyan saya kagi, at sa may nagbali recommendation na sa Regional Medical Center at syudad, napila at sa kabiyangan local chief executive at ng pabano na sa may clear indication na sa probinsya at magkaka-experiensya na upsurge sa COVID-19. Aray local chief executive at agkono unggalaw at nagawaan sa Cebu City kapan parehistro na sa highest recorded confirmed COVID-19 cases sa bansa lapod saray residente at babaliwalaan sa health protocols ipapatonton na sa gobyerno. Pinablimiran na dumuningal. Pero at ating talagagi, ingkwan sa probinsya, at ating talagagi, yasay luyag na Pangasinan, including that of the city of Dagupan, is not in COVID-19 critical zone. Walaan na 83 sa active COVID o walaan na sa may, tago saya, 83 active COVID-19 patients. Agani asabi sa critical zone. So it is very unlikely that it would be reverted to enhanced community quarantine status. Agam makanapugan kwanda. That is why they did not recommend sa IATF for reverting our MGCQ status to ECQ status. Diba? Ang tini asabi, may critical zone. Based on the zoning containment classification, in release na sa National Task Force on COVID-19. Ayaw mo si papalapag ng Dr. Ana Maria Teresa de Guzman, agna sabi sa punto na ikudwaran is downgrade to ECQ from the present MGCQ at Pangasinan. Alapod, mampapanaglang siya sa bilang na sa pasyente na aka-recover is greatly outspacing the number that so far died. Di ba? Abayag lang kasi may kini. Abayag from April ni. First week of April ni may kumasyam yung inatay. Isan olay duwaran inatay from Labrador Tandagupan. Di ba? Until now, 11 nilabas so inatay. Sa recovery sa tatang talagagi is 133. No ikumparayo pinablimiran dumarengal. So sa may recovery stand death rate at way ahead, way behind in my death kato na active ni bagay wala critical zone. At it is expected, ilaluan, lapo at sa massive testing gagawin na probinsya at dyan sa syudad na Dagupan at umpimaway iyan nilasa rin kagabal. But we should treat it as a positive way. Piyan na contain so sa spread na virus. Kasi if we will not have mass testing, how can we know? Kwanta matagagi. Di ba? Aton, may bilang agagi is greatly outspacing the number. Yunatay, antan sa aka-recover, 9 death at the probinsya, Tanduara at Dagupan, at sa rekompermadong kaso. At ating tanagagi mira. Kato, may rekomendasyon niya, slide back at sa ECQ classification, at ingkuan ng Dr. De Guzman, sa increase at bilang na cases is the side effect of the active case findings sa provincial government tan iilalawan. May katuan among the top 20 most populous province at bansa. Sa Pangasinan nagagi, aramay ang kakabalag ya probinsya. Aramay in terms of population, which is in which Pangasinan is number 5 mo, number 4.
in terms of population, bangbalot, no irangkwa mo sa may total number of recorded positive cases, may katibukulan na bilang na say positive with COVID-19 at say luyag at kumadi 17 at sa ramisang kabalgan ya lugar. So meaning way behind. At ating taragagi mira, aso Pangasinan. Katon, it is not very alarming. Katon, although medyo makapermanente, kung ang Governor Spino, so sa may intagay na kaso sa probinsya, at susuportan to. So sa may paliwawan ng Dr. Di Guzman that the number of cases was the result of the expanded mass testing ya gagawin katon dako sunalmon ng positibo of COVID-19 at amin ira at nalmon niya asymptomatic although wala rin pigara. At the same time, ay agagi lapo sa increase na bilang na sarili locally stranded individuals. Ito agagi with the things, with the way things are going on right now, tating tagagi with the mere fact, at tating tagagi, ya dakil, so sa yon sasabihin sa duyag from the National Capital Region, which can be considered as the epicenter of the COVID-19 virus. So it is but possible, ya arara may arom, yan ang lapun man, at nayarin lawid da so virus. Diba? That is why, ang apoy travel history sa Metro Manila. Pero di man lugar da at wala, there is a big possibility that they were exposed on a COVID-19 patient. Although ang travel history da, pero the mere fact na wala sa COVID-19 patients sa lugar na, it can be considered at ating talagagi expose sa COVID-19 patient. But, may basis of the locally community-acquired community spread, itatawagan na, pero siguro ang ganayari, considering no ipagadagagi na po ang Labo Manila locally transmitted pero hindi the mere fact pinablimiran dumirengal the mere fact ya saraya at titago saya ya saraya at uwaman at sama na lugar it is but possible di ba it is possible pinablimiran dumirengal ya araya at kinatatang taragagi mira. Katon dyan saya agagi at sa ikwan sa provincial government we will remain in the MGCQ with this with the arrival of the locally stranded individuals sa National Capital Region at ilaluan ya araya at dakil so man positibo pero lande it would require strict monitoring and implementation of protocols sa may border points. Umpert agagin sari karuman nila ng impormasyon balita kasumpalan na pigara makadang pakabat pay mano. Ngayong 2020, nakatuon ang pansin ng buong mundo sa COVID-19. Dahil panahon na ng tag-ulan, kailangan din nating atupagin ang mga sakit na tumataas ang kaso tuwing ganito na ang panahon, gaya ng dengue, gastroenteritis, leptospirosis at trangkaso. Unahin nating pag-usapan ang dengue. Bawat taon, lumalabas na nagkakaroon ng 50 to 100 million dengue infections sa buong mundo, kung saan libo-libo na pasyente ang namamatay bawat taon. Sa bansang Pilipinas, umabot sa 400,000 na kaso ng dengue noong 2019, kung saan 1,500 ang namatay. Sa ating lalawigan,
9,900 ang naitalang kaso at 22 ang nasawi. Ang dengue ay isang sakit na naisasalin sa tao sa pamamagitan ng kagat ng babaeng lamok na Aedes na may dalang dengue virus. Buong araw na pangangagat at madalas 2 oras bago sumikat ang araw at 2 oras bago lumubog ang araw. Namamahay ang lamok na Aedes sa madidilim na lugar. Nangingitlog ang lamok sa mga nakaimbak at malilinaw na tubig. Ito ang mga sintomas ng dengue fever. Mataas at tuloy-tuloy na lagnat ng 2 hanggang 7 araw. Pamumula ng balat, sanhi ng mataas na lagnat. Pagdurugo ng ilong o gilagid. Walang ganang kumain, pagkahilo at pagsusuka. May laban tayo kontra dengue. Ang kailangan lang nating gawin ay mag-4S. Unang S, search and destroy. Palitan ang tubig sa plorera minsan sa 1 linggo. Linisan ang lulod ng bubong ng bahay. Linisin ang loob at labas ng timba at iba pang ipunan ng tubig. Siguraduhin walang natirang tubig ang ilalim ng lalagyan ng plato at refrigerator. Takpan ang lahat ng drum at iba pang ipunan ng tubig. Itaob ang lahat ng hindi ginagamit na imbakan ng tubig. Pangalawang S, seek immediate consultation. Kapag 2 araw nang nilalagnat, agad na kumonsulta sa doktor. Pangatlong S, say no to indiscriminate fogging, say yes only during an outbreak or epidemic. Pang-4 na S, self-protection measures. Gumamit ng insect repellent. Magsuot ng long sleeve shirts at long pants. Ang dengue ay nakamamatay pag pinabayaan. Kung sama-sama nating supuin ang dengue, kaya natin itong mapagtagumpayan. Aksyon! Radyo! Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lion's gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land.
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk. Ngayong 2020, nakatuon ang pansin ng buong mundo sa COVID-19. Dahil panahon na ng tag-ulan, kailangan din nating atupagin ang mga sakit na tumataas ang kaso tuwing ganito na ang panahon, gaya ng dengue, gastroenteritis, leptospirosis at trangkaso. Unahin natin Yan sa Pangasinan Natan. Sansani Kolob Kantabayo sa amigo. Siya si Commander Dante, sir. Kalagaran to niya, gagi. Komportable eray 55% na Pinoy pamawil ng trabaho simbaan kasumpalan na lockdown. Pero ang palpaldo sa pagkadagdag na sa Pilipino niliraan sa iyakar at trabaho ang gaban naikanla sa community quarantine lapos sa COVID-19 pandemic. Diyan sa 1,550 adults. Yan tinapad na SWS National Mobile Phone Survey noong July 3 to 6, 47% so wala na trabaho, tan 53% so unemployed o ang kapoy talagang trabaho. Diyan sa trabaho mo at 55% so ang ibagay komportable na yapimoylar at trabaho, tan 40% so kakomportable no sa lockdown at nasumpal at sayan bulan na Agosto. Judge survey at ng pananumot na 45% so kaligna ng komportable tan 54% so komportable tan mikakasakay at sarara may religious activities singa sa iyakarada simbahan o mosque. Sara kaligna yung komportable lang pimayong trabaho at mas tatagay at sa Mindanao 64% dengan 45% at simbahan. Diyan Visayas sa tawala na 50%, lang kanya straight taga Metro Manila at 49% na trabaho at 39% at sa religious activities. Mas dakal at ilalaki, komportable at iyakar o na sa trabaho ng Saray Bibi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Kalagaran to niya gagi malat din ipapatunton na sa provincial government na Pangasinan untan tumut. So sa Pangasinan Provincial Police Office so stricton border control point protocols sa Tarlac Pangasinan boundary dyan kapaglian ang tatagay kaso na COVID-19 sa iluyag na Pangasinan. Noong kinapulis sa Senior Master Sergeant Roland Tabara ay antisiran un loob at aanapan ira na sa Travel Authority ang apoy Travel Authority na papapawilan mira at sa point of origin ay agagi so walang palapag naabitlan police officer lapod sari individual ya planday uno ubod probinsya at napag ay mga lnita na mampresenta na saray makanapagan ya dokumento antis ira ya unloob pinablimiran dumarengan aton mananutan
sa medical certificate at prerequisite piyan makala na sa travel authority malapot sa Philippine National Police tan sa point of origin. Sa may apalabas si agaw, liligada at 15 locally stranded individuals at Pangasinan Tarlac border so tinulungan na sa provincial government at panamaglay na Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office piyan unlooban sa probinsya. Sarayan 15 stranded individuals so si milong sa RT-PCR test ya ginawa na sa Provincial Health Office antis iran sunduan at kanya-kanyang local health offices. Dilinawan na sa provincial government ya Sarayan LSI at awitan at saramay local quarantine facilities tan mansasyan siya raman anggad sa pangiris at sa swab test dararaya. Aray stranded individuals sa pikabyangan na sa Pangasinense, malalapod binalonan sakay o minggan sakay, linggin sakay, mangaldan duara, balonggaw sakay, Pusurubyo sakay, Dagupan City sakay, San Manuel sakay, Rosales duara, Asinggan sakay, Tantayog talura. At Sarayan LSI, yananaya mas a border control point o loob na walong agaw, okay mo't ira, agmat ira ng sakit. Okay mo't nyo sa panangan tanda sa igyakin, panaabusan da. Ay agagi, at kontra at samay nagbali yung posted sa Facebook, ya sa impapanang pinablimiran dumarangal, sa impapanang da, at sararaban, so kinagagi, ararabay abalintukar iran na tent, iya mapitek, iya ay konta do antipunto to, pinablibiran dumanangal sa kwanto man ang tinanpos lante, sa kwanto for kinlante, ay nakakasyantura. Pero what is the intention? Satan no sa kwanto kung tagara, ay taga Municipal Disaster Risk Management Office. Di ba? Pero kung intention o intentionally o sa ibaba katulante at gabay ko ni pakabat sa kipapasan. Pero lang ti araran agagi na babantayan. Naindan na panangan. Isuhaban pinablimiran dumarangal, ya mas pinilida. Subansan siya man aglara pawil di man at nanlapuanda. Mostly from National Capital Region. Sa problema lang tiyatadang tanagagimira, katuno wala raso na nababayagan nitan at lapo at sa may tatawagan yaawot na ulo. Malilinaw si Babaga na sa Interagency Task Force on COVID-19 Monitoring sa kinatadang talagagimira amin actually sa may GCQ niya akalkal na laro ng papawil iray kabyangan na saray individual kabyangan na saray un residente at probinsya gabay dali pawil at probinsya da so ang tigawan to si bibili na sa Interagency Task Force mangala man-acquired na sa medical certificate ditanan sa palapon da insan aya at mga acquire mangala na sa travel authority ya si kato mani state may medical certificate stating that person do not have any symptoms or COVID-19 at atang talagagimira. And then after that, he will be able to acquire a travel authority from the Philippine National Police. Uman agagi. Balit, dakal ni sara may kabyangan na sarayan LSI. No OFW ang kapi problema ta kasabi na dya, kadapo na, dita na sa airport, diretso lara sa quarantine facility. And then, silong na sa ito, swab di siya tambol.
pero may locally stranded individual siya tatawagan. May stranded on a certain area dito na sa NCR or any other point of Luzon, especially sa southern Luzon, at say gabay da umbus litlara yung unsumpot ya singa ang kapuyagawa. Di ba? Samantalang sa NCR, sa southern Luzon, Pikabiangan na Cavite, Quezon, Laguna, Rizal, at agaylay, sakay sa may probinsya, agaylay karakal na kaso. Di ba? Nato nagagi, dyan boundaries in every local government unit in every probinsya at walay isisita yung checkpoint. Chicken, iramay unluloob, tansari yung papaway mo at ating talagaging bira. Ulub ka, syempre mas stricter. Mas lalong doble ingat. Aking kwanyo, arami manlapo sa ratan lugar at manlalapo sa high-risk areas, syempre natatakot